Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, gagawa po tayo ng dynamite. Ang sangkap lang nakakailangan po natin dito is itong wrapper, cheese, itong sili, tsaka egg. Ang una po natin gagawin is tanggalan ng mga buto itong mga sili na ating gagamitin. Sa pagtatanggal po ng buto, pwede po kayong gumamit ng gloves kasi maanghang, so mainit po ito sa kamay. Pero depende pa rin po sa inyo kung saan kayo komportable. Kasi ako pag gumagamit ng gloves, medyo nahihirapan ako. So pinili ko na wag na lang magsuot. Ayan. So siguraduhin lang natin na matatanggal lahat ng buto. Uulitin lang po natin ang prosesong ito sa lahat ng ating sili. Bali, magiging ganito po dapat. Ito, ganyan. At ito na nga po, almost done na tayo sa pagtatanggal ng buto. Proceed po tayo sa next na gagawin natin. Next po na gagawin is tanggalin natin isa-isa ang ating mga wrapper. Bali wala po ang bilog na wrapper dito tulad nung wrapper natin dyan sa Pinas. So ito na lang yung pinili ko, yung maliit na para hindi ko na kailangan na guntingin.